Lalo. Di ba ilaw lang ang dati? Sniper. Angas oh. Anong kinabit mo dyan? Slider. Slider? Di ba dati ilaw yan? Ano yung ilaw? Di ba na ginabit? Ito yung wire. Ano lang. What's up mga idol? So, bali day off ko ngayon at marami tayong gagawin ngayon. So, bali almusal muna tayo. At syempre mga idol, bago magsimulang araw, magkakape muna tayo with pandesal. Alright. Sunod natin gagawin dahil day off natin ngayon, maglalaba tayo. At ito na yung mga labahan natin. Ayun na mga idol. Bali, tinunaw muna natin yung sabon. So yan, parang tutorial na rin to sa paglalaba, pagbababad. Hindi, ganyan lang ang magbabad. Yan, sa lampak natin yan. Uy, nakita, save more. Ayan na mga idol, sa save more tayo. Tataraba. Alright. So yun mga idol, tambay muna tayo dito sa labas. At ayun, kung nakikita nyo yung motor natin, yan yung service natin. Medyo madubi na siya. Yan yung susunod natin gagawin. Wawashing natin yan. Ayan, kahapon pala, kwento ko lang. Kwento ko lang ang nangyari sa akin kahapon kasi nung pauwi na ako mga idol, naubusan ako ng gasolina. Ayan, kasi hindi ko rin napansin kasi wala naman kasing fuel indicator yan, yung TMX 125. Meron lang tayo dyan yung ano yan, yung fuel. Basta yun na yun, yung tinataas, yung reserve at saka yung pool. Yun yung kwan lang niya. Nung nakaraan na nagpagasolina ako, akala ko nakataas, nakapool. Ay, akala ko nakababa na nakapool. Yung pala, nakareserve pa rin. Kaya pala, dumaan yung ilang linggo, nagtataka na ako bakit ang tagal na maubos. Kahapon pala nung umaga pa lang, kinakatok ko na yung tangke ng aking motor. So, yun na pala yun, sinyalis na pala yun na wala nang gasolina. Hindi ko naman napansin mga idol yung kuwan niya na naka-reserve, nakaset sa reserve. Kaya ayun, sagad talaga yun, ubos yung gasolina. Kaya ayan, mag-iingat tayo guys sa mga TMX user, lalo na sa mga walang fuel indicator. Yun na nagiging problema Ayan, lalo na kung nakalimutan natin yung settings. Hindi naman ako madalas kasi nag-check. Ayan, pagka alam ko na nakababa, naka-full, ayan, hinayaan ko na lang yan. Yun, ganoon nangyari. Kaya buti na nga lang mga idol, may malapit na gasolinahan doon. What if kung malayo? Wala. No choice. So yun mga idol, ubusin muna natin kape natin. At sunod natin titirahin yung washing ng motor. Kaya naiinitan siya. Walang masilungan.
sobrang dumi niya na mga idol kasi wala nung mga nakarang linggo busy rin tayo tapos nag-uulan kaya mabilis magputik. So tingnan ninyo mga idol yung dumi niya. Ayan, malikabok na, kailangan na talaga ng kalinga. So ayun mga idol, nakakita pala ako ng dishwashing liquid. Ayan, ito si Max Glow. Ayan, dishwashing yung ginagamit ko guys sa paglilinis ng motor. Bibili sana ako ng Joy, kaso lang may nakita ako sa loob ng bahay, so ito na yung gagamitin natin. Ayan, habang nag-imbak tayo ng tubig. So mga idol, yung pala no, kanina tumawag yung barangay ng Kabuyo, Barangay Dos, doon sa malapit sa pinagtatrabahuan natin. Gawa ng nagpa-register tayo for vaccination. So ayun, tinawagan tayo ngayon na need na magpa-vaccine. Kaso nga lang, nagdadalawang isip ako gawa ng gusto ko rin na lumabas ng bansa. May plano rin ako mag-abroad ulit. Kaso nga lang, may mga requirements sila na sa vaccine. So wala yung Sinovac. Kasi Sinovac yung ibabaksin sa atin ngayon. Hindi ko alam kung pupuntahan ko o hindi. So bahala na. Ito yung mga gamitin natin, yung liquid, dishwashing liquid. Ito yung tela. Tela lang yung gagamitin natin pang linis. At ayan, babasahin muna natin yung motor natin. Let's go! So yun mga idol, tapos na natin linisin yung ating motor. At nagmukhang bago na naman siya. So ayun mga idol, hanggang na dito na lang yung vlog natin. Hanggang sa muli. Peace out. Tropa oh. What's up mga idol, no? So what's up mga idol? So bali ngayon guys, day off kong. So bali ngayon guys, no?
So, bali ngayon mga idol na day off ko, no?